Nag-alok ng 300,000 piso ang pamahalaang panlalawigan ng Pampanga sa sino mang makapagtuturo sa pagkakakilanlan ng riding in tandem na umatake sa barangay frontliner na si Mang Joseph Labonera. Kinundi na ito ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda ang brutal na pamamaslang sa tanod. Sa naunang pahayag nito sa social media page ng gobernador, ang pag-aalok niya ng reward money ay upang mapabilis ang pagtukoy sa mga sospek. Sa pagtungo ng news team sa burol ni Mang Joseph Labonera, pigil pang magbigay ng pahayag ang kanyang 3 naulilang anak. Ayon kay Barangay del Carmen Chairperson Joel Santos, nagsimula sa pagiging volunteer hanggang sa mailagay sa plantilla na nakatatanggap ng allowance bilang barangay tanod si Mang Joseph. Katotohanan rin umano na kahit na lifted na ang executive order ng probinsya hinggil sa mahigpit na pagpapatupad ng quarantine protocol, hindi ito kumalas para magbantay sa boundary control point ng lugar kung saan ito binaril nitong January 3. Actually, weekly may mga pulis po kami. So sinasamahan yung mga frontliners natin para mag-conduct nga ng checkpoint. So nagkataon lang po siguro na hindi natin na malaman na sa kadahilanan na timingan or talagang pinagplanuhan na nagkataon walang pulis at bago pa ang bisperas ng bagong taon, matatanda ang sabisa ng Executive Order No. 32-A-2020 sa public address ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda ay inatasan nito ang puwersa ng barangay at PNP na paigtingin ang mga barangay quarantine control point. If you don't belong to that barangay, wag na ho kayong papasok dahil ire-require din ho kayo ng mga barangay official natin. So, yung mga magbibisita, nililinaw ko lang po ulit sa inyo. Hindi ho namin kayo binabawal, pero you need to provide PCR test or antigen test. Sa atas ng gobernador, ang mga tanod ay katuwang ng mga opisyal ng barangay level bilang frontliner sa pagpapatupad ng mahigpit na quarantine protocol. Mula sa pag-awat sa gathering sa pinangangambahang pagkalat ng COVID-19, sila ang nangunguna sa pagsaway sa mga miyembro ng komunidad. Isang bagay na hinala naman umano ng pamilya nito na naging mainit sa mata ang kanilang pinatay na kaanak na nagpapatupad lamang ng batas. Paulo G. Santos, CLTV News.